guys, this is Chini Bicolana and today, share ko sa inyo yung bago kong nabili the product from Brilliant Skin. Ayan. Brilliant Skin. It says here, CEO Quad Glow Kit. Meron siyang facial wash, micellar. Meron din siyang facial serum and also sunscreen. So, nabili ko siya sa eBay for $30. But since I have coupon na $10, naging $22 na lang siya kasi kasama yung tax. So, free shipping siya from Hawaii. Kung mabibili mo siya sa Pilipinas, sa pagkakaalam ko, it's 750 pesos. So, ayan. Gusto ko siyang matry kasi nakita ko sa Facebook, social media, na maganda siya. Maganda yung effect niya. And si Miss Glenda, nakita ko din yung owner na gumagamit talaga siya ng beauty product. So, since marami siyang positive feedback, gusto ko siyang matry kasi gusto ko din magkaroon ng Korean glass skin. Diba? So, since this is affordable kasi sa ibang brand, ayan, ito na lang yung napili kong bilhin. So, ayan guys, samahan niyo ako maghilamos guys. And I will let you know kung ano yung pakiramdam sa balat, kung maganda ba siya. Kasi meron ako, napaka-sensitive ng balat ko. So, ma-irritate agad yung skin natin. Talagang, matapangtong guys. So, ayan guys, samahan niyo ako. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, share, comment down below, and subscribe to my channel para lagi kong updated. Simulan na natin. So, ayan guys, first step ay yung facial wash natin. Kailangan natin masahin muna yung mukha natin ng tubig, tapos masahihin natin ng circular motion. Okay guys? So, sa paggamit nito, dapat daily, morning at night. So, ayan, try na natin guys. Basa na tayo ng mukha. Ayan, basa na yung mukha natin. Tapos, pump lang natin to. At hanggang makita natin na may lumabas na yan. Na foam. So, ayan. Massage natin. Nabango siya, guys. Parang floral yung yung amoy. Set. Tsaka siya, madulas yung pakiramdam. Parang kailangan ko pala ata. Marami lang. Ayan. Ayan. Ang bango niya, guys. Bango-bango niya. Gusto ko yung amoy niya. Na-miss yung amoy niya, guys. Tapos, maano siya sa balat. Madulas. Ayan. Circular motion. Linisan natin ng maigi yung ilong. Mga blackheads. Matanggal. Ayan. Massage. Dapat kasama yung leeg pero mukha muna natin guys. So, ayan, i-rinse na natin siya. Tawag ko lang konti. Ayan. I-rinse na. And, fix na natin. As you can see guys, ang ganda, ang dulas niya. Ayan, ganda sa pakiramdam. Parang na talaga, no? Kita mo agad yung glass skin look. Tuyuin natin. So, ayan guys, habang pinapatuyo ko siya, parang nafe-feel ko na ano ba yan tawag dyan, nababanat yung mukha natin.
parang humihigpit. Hindi ko ma-explain, guys. Parang yun yung pakiramdam ko. So, ayan na siya. Saan na ba yun? May ilaw. Ayan. Ayan siya. Diba? Tapos, kuha tayo ng bulak. Since wala ako tong flat, mas maganda sana yun, guys. Kasi, kunti yung masasayang na micellar. So, after mo mag-facial cleanse, ito na yung ilalagay mo. Dito na sabi sa direction. Para ma-cleanse pa ng maigi yung balat natin. Kasi yung mga hindi natatanggal ng facial wash is matatanggal itong micellar. So, ayan guys. So, ang paggamit nito, dapat from face to neck. Or upward motion. So, ganun. Kaya lang hindi ko na hugasan yung neck ko. So, sa mukha ko na lang siya gagawin. Ayan guys. Ayan natin. Effective. Ayan, sabi upward. So, upward. Diba yung amoy nito guys sa facial. Ayan siya guys. Parang mahapdi yung pakiramdam niya guys. Pero, hindi naman gaano mahapdi. So, ayan. Grabe yun. Madumi pa rin. Kahit nahugasan na yung facial. Tatanggal nga guys. Ilisan natin. Dami nga. Gosh. Ang tagal ko nang hindi nag-skincare routine. Since 2018 guys. Ayan, lagay na natin sa liit din. Sayang naman. Ayan guys, may mahapding pakiramdam. Tapos cooling effect siya. So, ayan. Isa na rin natin yung liit natin para pantay. Wow, daming dumi, ayan. Dumi pa more. Ayan. Parang ang linis na ng mukha. So, pag maganda to guys, bibili pa ako. Pag walang bad effects sa akin. Ayan. Ayan, tignan mo. Dumi. Pero, iba dyan galing sa leeg. Ayan guys, patuyuin lang natin. Tapos, lagyan naman natin ng serum. Facial serum. Okay guys? Ayan guys, feeling ko tuyo naman na siya. Medyo may pagkamalagkit. Yung feeling. Ayan. Yung pagkahapdi, nawawala din. Tapos parang ang presko ng pakiramdam sa mukha. So, after mong gumamit ng micellar, no need to rinse. Next na natin yung facial serum, guys. Ayan. So, this one, you can use twice daily. So, ilalagyan natin siya. Ganito siya. Tsura niya. So, press nyo lang to para maka-extract tayo ng serum sa loob. Tapos, lalagay lang
konti lang. Ayaw lumabas. Dito. Dito din. Ayaw lumabas. Lumalabas ba? Ayan. Lagay tayo. Ayan guys. So ayan na siya. Kailangan nyo siyang i-massage. Pataas. Circular motion. Parang yaman lang yung enough. Kabila. Ayan. Ang dulas niya guys. Gusto ko siya. Parang kumikintab na yung ating mukha. Tagal masyado yung sa kabila. Ayan, tumulo na. Parang ano din siya, presko sa pakiramdam. Diba? Ang ayan, pag nag-dry siya, parang ang lagkit niya. Ayan siya guys. Malagkit siya guys. Hindi ko alam kung bakit. Ganun yata siguro pag gusto mo ng glass skin. So, ayan. Ayan. Yan, nakikita nyo. Malagkit siya. Okay lang yung amoy niya, guys. Mas gusto ko yung amoy ng facial wash. So, hintayin lang natin matuyo ng konti. Tsaka natin siya lalagyan ng sunscreen. But since di naman ako lalabas, tatry ko pa din siya, guys. Kasi dito lang tayo sa loob. Kung ano yung pakiramdam ng sunscreen. Okay, guys. So, ayan. May nagbago ba? Parang yun ba rin? Ayan, kumintab lang yung mukha natin. Tingnan natin sa mga daraang araw kung gaganda talaga yung mukha natin. Kasi tingnan mo ngayon, sa ngayon, daming blemishes. Ayan o. Ayan. Saka yung balag ko, parang kumulubot. Naluto sa ba yan? Sa araw. Kasi bilad lang ang kanilang bumila dito sa Florida. So, kailangan din natin i-maintain yung balag natin. Lalo na, ayan, mainit. Kailangan natin i-hydrate, exfoliate, para mawala yung mga dead skin. Diba? So, ayan. Nakaktuyo naman na. So, lalagyan na natin ng sunscreen. Ito siya, guys. So, lagyan lang tayo ng konti. Since hindi naman talaga ako lalabas. Ayan, konti na parami. Ayan. Gusto ko yung amoy nitong sunscreen. Mabango yun. Mabango. Parang gusto ko pa ng konti pa. Konti pa. Bango. Gusto ko to. Bang. Ayan. Mas lalong lumagkit yung pakiramdam. Ba't kaya malagkit? Ayan, okay na ba yung balat natin, guys? Isang try pa lang. Okay na agad. Ayan. So, ayan guys. So far, okay naman siya sa akin. Hindi naman siya ganun kahapde. Maganda siya sa pakiramdam. May cooling effect at saka mababango sila. Pero mas bet ko yung facial wash saka yung sunscreen. Kasi iba-iba yung amoy nila. So, ayun guys, kung gusto nyo nang i-try, meron sila sa eBay.
for $30. Ayan, sa mga nandito sa USA. Ayan guys, so thank you for watching. I-share ko next time after ko nitong maubos ko. Ano ba talaga yung changes na nangyari sa mukha ko. Ayan guys, please don't forget to like, share, comment down below, and subscribe to my channel para lagi kang updated. Ayan, bye! See you on my next vlog!